Hello guys, this is Steven. This is Sean for another unboxing video. Antok ka na. Kanina mas... Busog na eh. Hey. So, today we have for you, ano to? Mga Kotobukiya. Okay, so we have Ochaco. Ano siya? Ano tawag dito? Supergirl. Bishoujo yan. Bishoujo line. Ito. Hindi. Ano yan? Parang 1/6 scale. 1.8. 1/8 pa? 1/6? 1.8. Hindi, ito ARTFXJ. Oo, tama. ARTFXJ. Ito kasi, pati yung mga lalaki, ginagawa niyang... Tama ba ARTFXJ ba yan? Nakalagay ba? ARTFXJ. Oo, tama. Ito Bishoujo stand. So, for Koto naman, since it's Ginagawa niyang parang anime version. full version, statue, full statue. Prices niya ranges from 3,000 something Pataas, to 6,000. Depende. Pero, maingat siya. Diba? They all come like this. Japanese paper type na sila lahat. So, even though they come like this, sa mga master boxes, parang 8 ata or 6 kada master, we do have to open them for display. Diba? It's more on para hindi lang magasgas yung window, yung mga boxes. So ito, sure ako na the box condition is important for these things. Especially since they're almost 3 to 6,000 each, medyo pricey siya. Pero the details are nice. So, buksan mo si Ochaco. So ito naman, lines sila, madami-dami na rin. Parang itong mga to na yun. Marvel, DC, but they're now coming up with a lot of anime versions. Meron bago mga My Little Pony, mga D.I. Joe. Pero yung Little Pony nila is parang they change it eh. Ginawa nilang babae yung Little Pony. So, Bishoujo kasi. Babae mo talaga dito po niya. Human. Oo, human girl. Pero it's been done before. No, kasi Bishoujo series. No, even Bishoujo series, ginagawa na si Little Pony as humans. Human. Ito, like these things matter. Pero walang magagawa. Paminsan, they ship out. Nandibent talaga paminsan yung mga size. Now, yung maganda dito is you don't have to open them. Kasi their window shows naman na talaga yung post niya. Bakit gilid eh. Kita eh. So, ganito yung itsura niya. Tapos, it's Japanese. Tama ba? Japanese. Gusto mo yung mukha. Diba? Japanese talaga. Ayan, kasi anime. So, there are a lot of people who don't open this anymore. Kasi, if you display it like this, kita-kita naman yung... Pakita mo yung yung malapit kasi para kita yung mukha. Yan. Tapos, sobrang detailed siya. So, ito na talaga yung parang statue, pero PVC. Hindi siya stone or what? Ito, mukha niya para siyang American anime. Hindi, anime pa rin eh. American anime. Bland Hindi anime. talaga siya yung... Kasi katulad to, diba? Saka malaki yung mata. Yun yung ano. So, ano buksan natin? Ochaco. Ochaco na lang, kasi uso ngayon Ochaco eh. Magbukas lang isa nito. Yung Supergirl lang. Kasi bad Supergirl? Kasi may ano naman yung box. Tama yung box. Grabe kayo. Porkit bad box lang. Para makita lang yung sample. Ito, mga reissues na lang to. Parang gumawa na silang Dati. So, ang difference ata yung colorway. I think they're sometimes darker, sometimes lighter. May slight differences na may kita mo talaga. Naku, yung mga foam pa pala to. Hindi magasgas kasi. Ang ganda ng cape niya. It's full detail talaga siya. Maganda display. Now, madami talaga nag-open na to. Kasi, they were really meant to be displayed. Saka magandang balana sa kanya. Parang yung color na parang tumatagas. Nakatagalan. Dati kasi yung mga older version niya, yung mga tumatagas na color sa flesh.
the details. Pati yung hair. Ang daming plastic. Saan yung foam yun? Ano ito tanggalin? Para siya naka-ano lang. Ano? Nakasuksok talaga, oh. Ilalim na ba? So, kapag tinanggal mo, most likely, hindi na nyo mababalik. Pwede pa rin, pero medyo matrabaho. Ayan. So, the details. Talagang makibaw. Ito na lang. Oh. Diba? Naka-electric fan. Ano? Nakabugas. Gas. Fierce. Diba? Fierce. So, talagang the details, even sa likod niya, yung curls ng cake. Kita talaga. So actually, pati yung Superman niya, yung logo ng S, metallic. Pati yung Superman niya. Yeah, the S logo. It's L. House of L logo. Ayan, diba? And the face. Bakit dapat nagkaroon ng Supergirl, Superdog, Superboy? Kasi may Superman family. Yung comic, namatay yun eh. Kasi diba nagkaroon ng parang Crisis of Infinite Earth, inayos nila lahat. Kasi parang per Earth, iba-iba yung mga Superman. Diba may Superman na yung normal, tapos meron yung isa yung matanda, puti na yung buhok. Diba? So per Earth, iba-ibang Superman. Paminsan babae, paminsan aso, may monkey. Diba? Ganon. So, eventually, Crisis, inayos sila yan. Yung mga worlds, Earths, binawasan nila. So, na-wipe out yung iba. Tapos nag-combine. So, ngayon, si Supergirl at si Superman naging sa isang world. Basta ang pinaka-main talaga is si Krypto kasama. Hindi ko alam, saan ba nanggaling si Krypto? Yun, hindi ko alam. Baka galing din siya sa Krypto. Pero yung horse, may horse pa nga eh. Super diba? Horse. Hindi ko alam ano pa. Diba? Pero yung monkey nagsasalita Talaga. Tsaka yung cat, diba si Skeets ba? Skeets, anong pangalan ng cat? Kalimutan ko eh. Super cat. Super cat. Pero ito, kasi ang story is, siya yung cousin. Diba? Ni Superman, Ni Superman, oo. Ang story was, una siyang pinadala to pave the way for baby Kyle. Saka na to? Oo. Yun yung, pero, na ano siya eh. Una nag-land si Superman eh. Pinadala kasi siya sa teenager na ata. Basta hindi siya baby kasi si Superman parang doon siya pinanganak sa pad. Pero hindi siya nag-land eh. Parang na-divert yung capsule niya. So, naka-stasis siya. Area, O, naka-stasis yung katawan niya sa pad. So, hindi siya tumatanda. So, eventually, umabot siya sa Earth, mas bata siya kay Superman. Yun yung storyline na alam ko. Hindi ko na alam kung ano yung bagong series ngayon. Ochaco naman. Uso ko na. Ochaco. So, si Ochaco ang girlfriend ni Deku? Hindi ko alam. Nanonood ka eh. Mality Mask Hindi pa. Ochaco. Hindi pa ata. Hindi Baka pa. nga si Bakugo pa maging girlfriend. So same age sila Deku. Magkaklase sila eh. Pero hindi naman sila same age kasi hindi naman per diba? Parang by batch naman sila. Hindi naman magkakaklase sila. Magkaklase sila pero not necessarily same age. Pwede yun. Depende. Kasi parang special school sila eh, diba? So madami na rin lumabas na to. Meron na rin Demon Slayer, meron na rin Naruto. So, asabit ito eh. Tinawad ka na rin. Wala. Tinitinda ko lang. Normally naman may assembly required eh. Kaya nga nagulat ako to hindi buo eh. Bishoujo line buo na lagi. Buo. Sinabas pa nito kulay black siya, di ba? Yung exclusive niya ata. SCCC ba yun?
Pero may CC ata yung black. So like Superman, naging evil din siya. May Bizarro Supergirl. Wala. Si Bizarro, Pakita mo nga yung ano. Wait, kalaban rin ba niya si Luthor? So, may kasama siyang Oo. ganito. pero Wait, nang papakita ko lang nung kasama niya. Kalaban niya yung sidekick ni Luthor. Mamaya niyo na pag-usapan yan. So, may kasama siyang si ganito. Luthor eh. Kung paano siya bubuuin. Weaker henchman ni Luthor. Ang kalaban ni Supergirl sa TV series, sino ba? Hindi ko alam eh. Ano yun? Si Brainiac ang kalaban niya. Brainiac ang laban niya? Pero kalaban ni Superman si Brainiac eh. Saka hindi naman permanently, hindi yung arch enemy eh. Wala tang arch enemy si Supergirl. Kasi technically ano siya eh, secondary character. Sampalan. Alam mo. Ganda ng Wow, buhok ganda na Ganun din, may mga plastic din sa gitna to prevent scratches. Sabi, ganda ng paint nila, no? Helmet. Para Binubuo siya isusuot mo yung helmet, you remove the face. Oh, Hindi mo kasi inilito yung papel na to, nakalagay yan kung paano gagawin. Oo No? nga, alam ko naman eh. we will figure out as we go. Hindi, tatanggalin mo yung muka talaga mismo. Bigas na agad. Ay, mukha nila tanggalin mo? Pakita mo muna natin itong may Oh, muka. okay. So, this is regular face. Ano ba power niya, ano? Ochaco? Mas Ochaco. Ano power niya? Pag Ochaco? ginawa ka niya, lumulutang. Yun lang Gravity. yun? Gravity? Oo. Problem solving tayo. Okay, nakuha ko na sa paano. Maganda pa sa ibang koto, magnetize siya. Yan. Kotobukiya. Kasi para siyang Lumulutang. lumulutang. So lumulutang din siya. Oh, parang yung Jedi. Yung sarili niya, pwede yung palutang sa sarili. Force, the She Force. has the force. The Force. So maglalaban sila ni Ray. So meron siyang alternate head na kasya yung mask. May butas sa ulo for the mask. So, tanggalin mo yung face So niya. ito kasi, tatanggalin mo yung hair eh. Ayan, you remove the hair. Eight hours later. Hindi. Ayan lang pala yung tatanggalin yung hair. So, paano yung ulo, papasok yung ulo nito? Dila pala. Full. Pala. So, ayaw. So, ata hindi na kailangan. Hindi, kailangan mo yung full train para bumalik siya. Yun. Nakakatakot na kasi gawin. Oo nga. So, You break it, assembly, you bite. assembly required. Nakakatawa yung joke. Paano? Okay, yung payoff. So, the only difference is yung isa kasi may butas yung ulo. Yung hair niya. Yung, hindi, ulo mismo eh. Para mai-kabit mo yung helmet. Yeah. Mas Ochaco, parang cheese lang. So, 2-in-1 siya. Si cheese pala walang mas ngayon. Yan, Ochaco. Okay. Pero, mas Ochaco. Paborito nyo. There you go. So, this is 5,995, I think. Member discount applicable. Size. Sino-sino pa ba meron
tayo na Hindi ko sure. Pero marami ng ARTFXJ na lumabas. Noon pa. so nasa page naman namin bigboys.ph or visit our branches. So, ito ang Kotobukiya. We have for use ARTFXJ. Tsaka, tama lang nga tayo. Gravity. Kaya pala nakasulat Gravity. Bishoujo. Ochaco Ura. Gravity. Ang power niya, Gravity. Uraraka. Urarak apelido niya. Alam ko. Zero Gravity. There you have it. This is locally distributed by Arigato. Arigato. Okay. That's it. That's all. Guys, thank you for watching. I hope that natuwa kayo sa toys dito, to boss. And see you in the next unboxing video. Bye. Like, share. Remember to like, subscribe, and hit the notification. Ulitin mo ulit. Remember to click like, subscribe, and hit the notification bell. And share our videos. Share our videos. So we are Big Boys Toy Store, Facebook, like, saan pa ba? Instagram. Feature like ba kayo? Feature hindi pa. Hindi kami sure. Instagram, then Facebook, then our site is bigboys.ph. Then we are also available at Shopee and Lazada. Big Boys. Thank you. Okay guys, thank you so Bye. much for watching. Bye.